Shout out to Padi Junel Pendika. Okay, so shout out to MG Dinkol Aki. And shout out to Junjun Solana Vlog. Yeah, shout out to you guys. Sinumpa ko sa Diyos, ikaw ang iibigin. Sinumpa ko pa rin, kita'y mamahalin. Sinumpa ko sa Diyos, di kita iiwan. Magkapiling tayo hanggang kamatayan. Sinumpa ko sa Diyos, ikaw ang iibigin. Sinumpa ko pa rin, kita'y mamahalin. Sinumpa ko sa Diyos, di kita iiwan. Yes, shout out to Mami Dolores Osias. Hanggang kamatayan. Kung ika'y magtaksi at ako'y lilimutin, maghihintay ako, magbalik ka sa aking piling. Susundin ko lahat ang iyong iuutos, pagkat mahal kita, ay sumpa ko sa Diyos. Yeah. Right. Shout out to Mami Violi Knowles. Shout out to Juju Macpera. Yeah, shout out to you guys. And belated happy birthday to Jonel Rosales. Ronel Happy birthday po Rosales. to Sir Janelle. Shout out kay Mami Dali Ucias from Yes. Toronto, Canada. Sinumpa ko sa Diyos, ikaw ang iibigin. Sinumpa ko pa rin, kita'y mamahalin. Sinumpa ko sa Diyos, di kita iiwan. Magkapiling tayo hanggang kamatayan. Kung ika'y magtaksil at ako'y lilimutin, maghihintay ako, magbalik ka sa aking piling. Susundin ko lahat ang iyong iuutos, pagkat mahal kita, ay sumpa ko sa Diyos. Yes. Shout out to Ate Olga dyan sa Yogi. Ay sumpa ko sa Diyos. Alright, shout out to Mom Olivia Cedro. Watching from Quezon City. Yeah, dahil sa mga taga Quezon City dyan. Ikaw ang nagbigay sa puso ko ng tunay na pagmamahal na di mapaparisan ng wakas na totoo. Ito ay iingatan ko, Okay? umasa kang ang puso ko ay di magbabago. Dati nag-iisa na lang ako, ayoko na magmahal, pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Yes, shout out to Chloe Castelio. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin nagmamahal ng totoo. Hey. Shout out to Mom Luz Vineta. Shout out to Catherine Pinabana. Seiko.
Shout out to Ria Len, yung kusinger namin sa Salve Mensa. Yes, shout out to you guys. Nag-iisa na lang ako. Aha. Ayoko na namang mahal, pagkat lagi na lang iniiwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin nagmamahal ng totoo. Yes! Shout out sa Usias Family dira sa Barangay Dampigan, Dolores Eastern Samar. Yeah, shout out to you guys. Shout out to Mom Elsie Boyan, watching from Quezon City. City. And shout out kay Dudoy Pax Balag and Panay Alice Balag from USA. Yes! Shout out kay Ate Amy Usias from Pangasinan, kay Engineer Chacha, Cherise Agustin from Barangay Warning, Pangasinan. Shout out to Malu Caballero, watching from Pasig. Dunang ko'y hayop na binuhi, may kamay o may dako, may niwang o may tambo, may taas o may mubo, ugawas ng ini o kuwano, kay makita naman siya pagkaon, kay iyang pagkaon malibuon, gamayog dako, way pilion. An akong hayop nga binuhi, kamay siya og pili masuko, pero iningani ang masuko, mupalit lang siya og pagdako, labi na og moabot og kuwano, mauna man iyang pagpanghingaon, og siya ngani ang mabuso, sa iyang buhok maglisod pagsulo. Yes, shout out to Attorney Gary Franco Poaso. Binuhi kong kasili, ay binuhi kong sawa, ako'y silang kitaguan, aron sila dili makitaan, kasili sa tubigan, sawa sa kawayanan. Dunang ko'y hayop na binuhi, may kamay o may dako, may niwang o may tambo, may taas o may mubo, mugawas ang ini pagkuwano, kay mangitang naman siya pagkaon, kay iyang pagkaon malibuon, gamayog dako, way pilion. Kay Alright, siya Saya. ngani ang mabusog, sa iyang buhok maglisod pagsulo, ining hayop kong binuhi, may gamay o may dako. Yes, shout out to Police Captain Emmanuel Guardiano. Good morning, sir. Once again, shout out kay Kuya Marshall Daza. Yes, once again, shout out po to Sir Marza. Marshall Daza. Yes, sir, Marshall. Ayan guys, see you sa July 1 sa Yes, see you Kainta. po. Kasama ko po si Giant Rudy dyan sa Grower Kainta Rizal. Yes, andyan po kami sa July 1. Sa July Grower. Yes, good morning sa mga taga-Grower Cainta Rizal. Yes, good morning po. Ayan sa mga taga-Biliran, Leyte, kita-kits po, February 25. 25. Shout out Ate Evelyn Pumasin, Kuya Hiner Pumasin, and Ate
Quezon City. Shoutout kay Ate Adela Gusi from Palawan. Shoutout kay Kaki and Janice Campusano, Sister Maylin Adriano, Kuya Carlito de la Rosa, Sister Malu de la Rosa. Waray ka na, ito'y mahinunungdo. Sanda ko nga patuligid sa baybayo. Nagkita-kit dito ng labing-labing. Testigo sa balon, hanap ko'y sanhangin. Waray ka na, ito'y mahinunungdo. Sanda ko nga patuligid sa baybayo. Nakita-kit dito ng labing-labing. Testigo sa balon, hanap ko'y sanhangin. Halika na sangkay, sininakot sumpong. Ako manahang dawalaan hangkot. Ahay, singkatamis sa paghinigugmaan. Walay katapusan, lulun ang kalipan. Ang mga saan, dirigo nagsisikpan. Walay kamatayan, guguma kung alusay. Alright, jump, jump. And shoutout Madam M. Naslin Mores and Kagawad Pio Mores from Yes, 3rd shout out to Avenue, you. Caloocan City. Gyrex Versosa. Waray ka na, ito'y mahinunungdo. Sanda ko nga patuligid sa baybayo. Nagkita-kit dito naglabing-labing. Testigo sa balon, hanap mo'y sanhangin. Halikaw na sangkay, sininakot sumpong. Ako manahangop, dawalaan hangkot. Ahay, sinatamis sa paghinigugmaan. Walay katapusan, lulun ang kalipan. Ang mga saan, dirigo nagsisikpan. Walay kamatayan, guguma kung alusan.